Hola mga ka-Dubbercats! Magandang umaga! Nagbabalik na naman po si ER Reaction Vlog para sa isa na mga update patungkol sa mga latest ganap ng TVJ and the Dubbercats inside and outside the show At kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na yan hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga susunod pa yung mga daily updates patungkol sa Dubbercats First topic natin for today Happy Wednesday to everyone! Ito po yung isa sa mga schedule po ng EV at ngayong Wednesday, pinakita po mismo ang ilan po sa galat ng Sota Japan. So, ito po ay nangyari po sa Universal Studio sa Japan. At kasama po ang family ni Bossing si Tali, at si Mochi, at ilan po sa mga soto ay ibinahagi mismo ang ilan po sa mga karanasan nila sa bakasyon po nila dito po sa Japan. At yan po ay kuha po sa isa sa mga Disneyland sa Universal Studio. And especially guys, pinakilala din po kahapon si Atasha Bulak bilang bagong brand ambassador ng Choco Barley. Makikita natin dito yung ilan po sa mga eksena behind the scene ng shoots ni Atasha Bulak ng Choco Barley talagang all eyes in Atasha Mulak dahil makikita natin lahat po halos ng camera video cam cellphone cam nakatutok po kay Atasha Mulak dito at masayang masaya si Atasha sa new achievements and goal na na-unlock po niya congratulations muli Atasha Mulak and also kay Andres Mulak sa kambal niya dahil pareho silang nakuha dito po bilang bagong brand ambassador ng Choco Barley you deserve it all congratulations Atasha Mulak isa namang pasabog BP Jingle Sing with All Your Hearts, be one of the lucky winners of brand new smartphone, wireless headphones, and 3,000 bingo plus credits. Yan po ang isa sa mga handog ni Main, and if you're low kung pa paano sumali, nandito po yung mechanics para makasali po lahat po ng davercats This is the official mechanics. Pang malakas ang premyo ang naghihintay sa iyo. Kaya naman maghanda ra para umabit. Mechanics, create a video of your singing the Bingo Plus jingle. Upload it your TikTok and Facebook account. And use the hashtag on the captions. Sali na mga kadabar cats. Miles Ocampo spotted po sa isang clothing company. Nagpapicture pa nga sa kanya ang isa sa mga staff ng isang clothing company po na to. Na makikita natin siya, pati yung bata ay talagang all out sa pagpapapicture po mismo kay Mouse Ocampo. Sir Joey De Leon, regaluhan po mismo ng isa sa mga sapatos ng mga Marikenyo. So ito po isa sa mga post ng isa sa mga double cuts na bumisita sa Itpulaga at naging contestant sa isa sa mga palaro po nito. Sabi niya dito, with the one and only Kenyo Master Boss Joey De Leon, ang poet nyo, we had the honor of sharing our handcrafted shoes with a legend who deserved nothing less than a Marikenyo Masterpiece. Joey is a symbol of timeless talent and we're proud to have him appreciate the craftsmanship behind every pair. Yan ang isa sa mga posts ng isa sa Mar marikenyo o IG. At ayan guys yung isa sa mga pagkakataong uh, shinner po ni Boss Joey sa kanyang IG post. Tito Soto pinagtanggol po si Bico Soto sa isa sa mga tinalakay po mismo dito sa forefront. So ito guys isa sa mga pagkakataong tinanong si Tito Sen about po doon sa issue ni Biko Soto na nagkakorap nga daw po sa Pasig. Pero ito po yung isa sa mga pagkakasabi ni Tito Sen. Imbento yan. The former Senate President Vicente Tito Soto dismissed the crap and corruption complaints against the nephew, Pasig City Mayor Biko Soto. Isa po yan sa pinag-usapan po kanina kasama po ng isa sa mga host po ng The Forefront. At ang sabi din po dito is walapong uh, wala pong katotohanan yon Isa po yan sa tactic at dirty tactic ng kalaban po ni Biko Soto para po ay siya ay siraan. Ako kahit hindi ako tagapasig, nakikita ko na hindi magagawa ni Biko Soto ang mag -crap. So ito po isa sa mga pagkakataong gusto pa ni Biko Soto na maglingkod sa bayan. At tada kahit tanongin niyo mga taga mas marami po ang makakasagot na maganda kaysa sa pangit. So, kumbaga guys, kasi malapit ang election eh, siyempre siraan na po 'yan. At makikita natin na kahit maganda yung pagkitungo mo mismo sa mga taga yung mga naninira at mababayaran po doon, sisiraan at sisiraan ka. So, it means talagang meron na po nagaganap na siraan. And especially guys, ilang buwan na lang, e election na po. Para po sa senator and mayor election and local and national election. So, kung guys, ito na yung pagkakataon nila para po uh, demolition job yung mga kalaban mismo nila. At si Tito Sen pinagtanggol po on live televisions itong si Biko Soto na wala pong katotohanan yung sinasabi ng kalaban nito sa Pasig. Another topic, handa na ba ang talent po? Magbabalik ng Pilipinas Cat Talent or PGT para sa ikapitong season nito sa ABS-CBN. Base sa isang call for audition na lumabas sa Kafamilya Online Live ngayong gabi, wala pang detalye kung sino ang magiging host ng programa. Gayong pareho namang wala sa abs ang huling host nito na si Neville Crawford at Tony Gonzaga. At wala pa rin pong inaanunsyo kung mapapanood din ito sa TV5. Kasi talagang magkakaroon talaga ng coverage. Kasi ito pong uh, Pilipinas Get Talent ay isang malaking talent search for all the Filipinos na may mga talent pong tinatago. And since ang ABS-CBN ay talagang wala naman pong sariling channel, no? sa coverage din po ito sa TV5 para po mapanood ng mga Dower Cats at mga kapatid supporters. Isa sa mga endorsement ni Maine Mendoza na Drop Ball eh, mailalaro nyo na po siya sa Bingo Plus app sa Gcash. So, nandun po siya. At nakita ko isa sa mga eksena po kagabi na nakalive po sila kagabi. At makikita natin dito yung isa sa mga post ng isa sa mga naka-appreciate po ng Drapol launching. It was an exciting celebration as Bingo Plus unveiled the highly anticipated Pinoy Drapol at the Grand Hyatt Hotel. At Sandy super treated at an immersive experience with a stunning setup, engaging brand ambassador, and thrilling surprises and performances. And by a special appearance by Min Mendoza made a special night and unforgettable. So congratulations, Tabricats, Min Mendoza. Atasha Mulak headline po sa Jaryo po ngayon. Atasha Mulak Pasuyo, hottiest single song sa Spotify. Ito po yung isa sa mga post ni ditong tingin, Jun Carlos, at isa po siya sa laman po ng headline ngayon si Atasha Modak. Grabe guys, congratulations sa sunod-sunod na -sunod achievements and blessings na natatanggap po ni Atasha ngayong taon. Congratulations Atasha muna. Amber Torres, may kakaibang ginawa po mismo sa TikTok video ni Eunice Janine. At pakinggan na natin dyan guys. Nagulat po si Eunice Janine na ipasok mismo ni Amber sa ilang po isang bagay na talagang kinatuha mismo ni Yunis At pinaulit pa nga po ito ni Yunis kay Amber at tinutok pa kay Amber yung camera. Makikita natin dyan, tawang-tawa si Yunis na ginawa po niya on TikTok. Iba ka talaga, Amber Torres. Nag-iisa ka lang. So, alam natin guys na for improvement pa si Amber. Pero makikita natin dito, talagang marunong talaga siya makibagay. At sa lahat po ng mga dover cuts sa na nakakasama niya na sa mga veteran hosts at sa mga bago, talagang close na close na po si Amber. At inuturing na po ni Amber na familia, at second family ang 8 Bulaga Host and Dover Cats. Congratulations Amber Torres. So sa iba pang update na natili po tayo nakatutok po sa mga daily updates KR, KR Reaction Vlog at maraming maraming salamat sa inyo pagtutok. Happy Wednesday to everyone at pamaya live na live na po ang 8 Bulaga sa TV5 at lahat ng mapapanood po natin ay mga fresh and latest episodes ng EV today, Wednesday. Congratulations sa lahat po ng mga patuloy pong sumusuporta kay AR at sa lahat po ng patuloy pong nagmamahal sa It Bulaga. God bless you all at hanggang dito lang po si update natin ngayong umaga na to. Thank you and see you for my next update video. Bye bye guys. See you sa next update natin patungkol po sa Dover Cats.